Shout nga pala sa inyo, ako po si Mads TV Vlog. Nandito po tayo ngayon sa bukid at namumut pa tayong kalakal. Yo, shout sa inyo mga tambay. Shout nga pala yung nagpapashout. Shout to all. Shout nga pala sa Vera Colocos TV. Yan, shout nga pala kay Motor Daddy. Shout nga pala kay Papa Jeff. Yo, still peace. Tara po tayo. Yo, what's up? Yo, nandito po tayo sa Honda. Yo, nandito po sila ako yan. Nagbenta pa na kalakay. Please, shout na po kaya. Shout na po kayo. Shout out kay Tim Kuntog at saka tayo! Ayun, please shout daw guys. Guys, ngayon talaga maghanap buhay lalo. Tangan tapat sobrang init pa talaga. Pero, God bless pa rin na sipag pa tayo maghanap buhay kahit nagkakalakal lang tayo. So, nandito po tayo nasa wide na po tayo guys. Samantama na tayo dito kahit na konti at marami tayo po ang kalaman. Yo, shout sa inyo mga poging lamig. Joke time.